Kasi ano lang yan eh. Slip na to. Wala nang permera segunda eh. Ayan, ito. Na-testing mo ba ito? Ito lang. Ito lang. Ayun, nasunog ko. Yun yung lagi siya nag-dito. Kaso yung sila. Baka naman yung may-ari nito kinakana nung kausap mo. Ang tingin ko, ang ano ko doon, Siya, kinukuha ng trabaho. Kumukuha lang siya ng trabaho, tapos ipapasa niya Sa sa iba? ibang shop. Oo. Oh. Maghahanap siya ng mababa. Eh walang kumagat siguro. Niloko nga ako, kaya ako sabi ko, doon mo na ipagawa para kang tumama sa ano niyan. 3.5 daw. Oh. Tara. Kasama na lahat-lahat. Ah. Baba. Ito, yung matanda na ito. Ayun, slide. Sino dito? Ayun, Sunog nga, oo. ayun. Baloktot pati ito. Kasi nag-i-slide yun eh. Masakit. Ito lang karamihan ang sunog niya. Tapos yung ball body. Kaya siya nagkaganyan. Dahil doon sa ball body. Pabili natin siya na piyasa. Resok kiting natin itong ano. Natin maliit mo kanina. Ito. Parang Dilaw. Ayan. Siya ba bibili ng pyesa? Hindi, Ayan, paano boss, hindi ayan. tayo kikita doon? Ayun nga, kung siya pa bibili, di... Siya lang pabili- magkabarol. Pabiling na natin lahat. Hindi, wala tayong kikitain. Ayun nga, ano ko eh. Tama boss. Ito na eh. Mahal ang repair kit niya kahit kakarimpot lang ang goma niya. Sinabihan ko nga siya, yung Huwag kang ano, hingi ka ng ano kagad. Baka yung matanda yung kausap niyo Ray. Natatama doon sa height niya. hindi, di ba hindi naman yung ano bang may-ari nito? Ayun Pinoy, yung may-ari niyan Eh, yung ano. tingnan nyo yung mga ano, maliliit na to, walang mawawala ano. Oh. Dito boss, dito. Sa ano yan. Dito sa dalawa. Sa dalawa silang maiiwan, ipalis na bukas yan eh. Bukas ba, alis mo? Oo. Sus, Gabi. Kaya nga magpapasayaw nga daw ngayon eh. Ito kasi kung Wala na yung goma, natanggal ko na. mabaklas yung pato eh. 8. Para yung 8 natin dyan. Nasa na yung ano, doktor nga. Ay, Lundo ka nito. long distance naman yung ano mo eh. Didiin ako ano mo. Hindi. Kapag ganun, dapat kapag pasalabong ka. Pasalabong. Oh. Yan, sige. Mangat na. Ano master? Halata ka rin ha. Wala kasi yung ugong. Dinadasal ko eh. Hindi, maliit kasi yung screwdriver mo. Bumili ka ng screwdriver na malaki. Dito sa kabila. Yan. Malaki screwdriver. Ano na yan eh. Tulak. Dito. Yung susungkit ko lang ng ano yan eh. Pintuan eh. Kaya na. Halo. Sama-sama na pawis natin ah. Nalasa ako. Oo. Oh, bili daw ng malaking ano, screwdriver. Ba't niya yung screwdriver kayo? Pinta tayo lalim ah. Hindi, yung ano pa lang, yung langis pa lang, amoy na amoy mo na eh. May ano doon may patay na suli nun. Aw! Oh. Oh. Wala sira. Ayun. Ayun. Wala nang goma to. Guma yun, di ba? Guma. Oh, putol. Sira na. Sunog. Ayun no. Wala no, putol yun. Ayun no, nangitim mo. Teka, may ginawa kasalanan to. Ang ginawa kasalanan. Ayan, no, ginawa niya kasalanan. No? Ayan. Luwag. Ano ba yan? Maluwag. Lumuwag. Ayan. Ah, pwede, huwag na Ayan, natin. luluwag. Huwag na natin. Ayan. Abisit may ginawa kasalanan eh. Huwag na natin ano yan, huwag natin para
Ang gagawin nyo na lang dito, tanggal natin ulit, i-sprayan nyo na lang. Ah. Para hindi hihigpitan natin ito. Wala kayong Torex dyan na ganyan. Ah. Anong Torex yan? Ito. Ano yun, mga 40. Aray kasi. Meron tayo dyan. Dapat kasi dito may torque trends din ano. Kompleto tayo sa Torex. Maaaring makasurvive tayo sa ano, Siya? sa balbadi. Karito ba yan? Oh, lagay ko dito to ha. Sige. Pre, yung mga goma, pag may nakitang goma, huwag bababa rin gasolina Hindi. para maibalik natin. Yung mga piyesa maliliit ha. pala yun eh. Oh, talimbong naman. Alam mo. Kaya sandali. Kasi yung ano mo, meron. Ito hindi na rin natin ano to. Ang dami. May Torex tayo dyan eh. Kaya magdadala. 40 lang to eh. Ano pa nga yata eh, Allen 6 eh. Hindi, Torex to. Star. Ito. Yung iba. Di ba Hindi, Allen? Torx. Torx. Oo. 40. 40 yan no? Malaki 50 eh. Oo, ano yung laglag? Biringat. Oh. Ayos. Baligtad tayo, master. Oh, baliktad. Baligtad ube. Ano ng baklasin yan? Hugasan mo na lang, spray mo na lang maganda. Oh, buo ba yung loob nun? Ha? Oh. Ano lang yan, pag tulak niyang, tinulak niya, ewan na ng ewan dahil tinulak ng tornilyo. Ano man? Bakay mo. Wala pa. Yung nabibili mo yung isang set, original. Na? Yung clutch na sunog na yun. Nahulog. Nilagay mo. Hindi pwedeng siya bibili pyesa, transmission Oo. to eh. Alam ba sa totoo lang, kaya lang ako kumikita din sa Oh, sa pyesa. Kasi kung Oo. labor. labor, Wala. hindi na ako magtatrabaho. Wala nga, sa pyesa nga. Walang kikita eh. Doktor nga eh, pag hindi ka nagpa-check up eh, kaya bibigyan ng reseta. Pag bang gamot binili mo, sabihin sa'yo eh, binili mo, iba. Ah, sige. Ah. Ha? Tama na. Pasok na eh. Pwede na. Ay, hindi, kala ko lalagyan nilang isyan. Nilagyan na. Pwede na eh. Kakabit nyo na kayo. Sipag din ang daway ko. Oo. Kaya naman kapit ito. Ayos mo. Ito, hindi natin raw kung sa dito. Lalapit ko lang. Ano? Baka ikaw naman May latak ko. may sunog. Nangitim to, sunog din. Puki ng ina naman. Kaya, mga dami. Sunog mo. Reverse nga lang maganda niya, master eh. Dali. Ayun lang. Sunog yan. Ayan, oh. Ano ba sa mga ganyan? Napuwersa to doon sa ano eh. Baka pinatakbo pa niya to eh. Hindi, napuwersa rin sa pagkakasunog nung. Isang size yun, master. Hmm? Isang size. Alig. Yung guma. Ah. Shit. Yes pa. Teka. Makapal pa oh. Okay. Okay pa. Up. Ito, tanggalin ko lang. Ito.
Doon sa duktungan mo. Wala mo, mabigyan. Hindi na makakatayo yan. Dapat pala, linggo-linggo, meron tayong ganito eh. Ang marami na tong alam si Ryan sa transmission ah. Bago ako mo marunong magbuo yan eh. Ayos na. Yun lang ang problema. Ha? Yun lang. Biling mo na yung isang set na to, ano? Sa, ano? Pangalawa yun eh. Nakita mo yung, ano kanina? Pag sa picture na makikita mo, hindi ba? Second. Oh, may shop. Shafting. Tapos yung clutch. Yung pangalawa, yung ilalim. Okay. Lahat ng bakal kunin mo na. Kasi baluktot na to. Kasama yung bakal. Oh. Yun lang. Yun lang. Ilabas yun, pipicturean natin. Tsaka ano? Ano yun? Goma. Saan galing? Hindi, iuli ko to. Ayun. Dahan na kami gawin mo. Yung ano, yung nasunog,